Marami nagpapayo na kung may garapata o ibang peste yung aso ninyo, pahiran ninyo yung aso ng alkitran. Sabi pa dito, alkitran o asete, use oil ng motor o sasakyan, effective talaga, ibabad mo lang ng 1 week. Ang engine oil, diesel oil, or kung ano-ano pa man yan, ay hindi po para sa aso. Para po yan sa mga sasakyan. Pag ini-expose nyo ng na-expose ang aso nyo o kahit mga pusa sa alkitran, diesel oil, used motor oil, or kung ano pa mang mga fossil fuels yan, maaari po mag-cause yan ng mga problema sa nerbiyos, sa atay, sa kidneys, problema sa iba-iba pang mga parte ng katawan nila. At alam nyo ba na ang mga bagay na ito ay pwedeng mag-cause ng cancer kapag matagal silang na-expose dito. Instead guys, ang gamitin nyo Super Dog Soap. Paliguan nyo yung aso with Super Dog Soap. Ibabad nyo muna sa balat niya yung Super Dog Soap for 10 minutes. After 10 minutes, tsaka nyo siya banlawan. Gawin yan mga 3 times a week. Mamamatay yung mga garapata, mga pulgas, at kung ano-ano pang mga infection sa balat nila. Meron na rin nga pala tayong Super Dog Shampoo. Basta wag nyo gamitin yung mga alkitran, yung mga diesel oil na yan. Please lang, no, i-share nyo itong video na to and mag-follow po kayo dito kung hindi pa kayo nagpa-follow para yung mga iba, hindi rin nila gawin yan sa mga aso nila or mga pusa. And totoo, no, nakakainis talaga yung mga garapata, pulgas na nasa mga aso natin. Bukod doon sa paggamit nyo ng Super Dog Soap, pwede kayo gumamit ng NexGard, ng Bravecto, yan, maganda yung mga yan. And tandaan ninyo, yung mga garapata kasi na yan, kapag nahulog sa aso yan, puro itlog yan, pagka bilog na bilog sila, mangingitlog yan sa mga pader ninyo, sa mga sahig na may mga crack. Pili kayo ng 7, tapos i-treat nyo yan para mamatay yung mga garapatang nagtatago dyan. At isa pa, ilayo nyo na yung aso ninyo doon sa mga asong mga gala at may mga garapata, kasi makakahawa po talaga yan. And kung may mga asong gala malapit sa paligid niyo, ilayo nyo po sila doon sa aso nyo kasi kumakalat po talaga yan. Ang problema pa sa maraming garapata ay pwede maglipat yan ng mga sakit kagaya ng Ehrlichia o blood parasites yan na talagang kawawang-kawawa yung aso mo. Mawawalan siya ng gana, papayat. Kapag nagkaroon pa kayo ng ganyang problema sa aso ninyo, ipapabet nyo yan, magastos, maraming gamot ang kailangan niyang makonsume bago siya gumaling talaga. Pag nangyari yon, i-SDN nyo na yung aso nyo, SDN Dog Food, the best dog food in the multiverse para mag-recover siya ng mabilis. Okay guys, so basta wag yung alkitran, wag yung diesel oil, tandaan nyo yan, toxic yan.